Siguro nung mga nakaraang buwan o uh, anong hindi ko na matandaan, siguro nabalitaan po ninyo na yung inipon na pera sa isang bangko ay napunta sa isang uh, pangalan ng ibang tao. So nakita natin doon na maging doon na sa mga bangko ay eh, nagkakaroon pa ng ganoong uh, pangyayari. Siguro, marami rin sa inyo ang may mga ipon sa bangko. Uh, hindi po ako magtuturo ng pag-iipon ng kayamanan sa bangko, kundi uh, ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol po sa pag-iipon ng kayamanan. At yan po ang ating pong pag-aaralan. Pag-iipon ng kayamanan. Mayroon po tayong uh, apat na puntos na pag-aaralan. Una po, maling lugar na pag-iipunan ng kayamanan. Talatang disinuebe. Ikalawa, tamang lugar na pag-iipunan ng kayamanan. Kung may maling lugar, may tamang lugar. Ikatlo, paraan sa pag-iipon ng kayamanan. Talatang 20. Ikaapat, babala ng Panginoong Heso Kristo. Talatang 21. Isa. Ang turo ni Hesus Kristo tungkol sa tamang lugar na pag-iipunan ng kayamanan. Sa turo dito ng Panginoong Hesus Kristo, may binabanggit dito na dalawang lugar na pinag-iipunan ng kayamanan. At yan na po ang ating pong pag-aaralan. Unang puntos, So, lang po tatlong talata lang po ito kaya mabilis po marahil tayo kaya mis, mm, maging listo lang po at uh, laging gising. Maling lugar na pag-iipunan ng kayamanan. Pero bago 'yan, paglilinaw muna. Baka isipin ng iba sa atin ay hindi para sa akin ang turong ito ng Panginoon dahil hindi naman ako mayaman. Mahirap lang kami. Para lang yan sa mayayaman ang turong yan. Mga kapatid, ang turong ito ay para sa lahat, mayaman o mahirap. Bakit? Tandaan, ang puso ng tao ay mandaraya. Madaling madaya. Uh, mayaman man o mahirap. Sabi sa Jeremiah 17.9, ang puso ay mandaraya kaysa lahat ng bagay. Aminin natin o hindi, nais ng maraming tao pera sa labi kayamanan. May mga may tuturing na mahirap, ngunit abala naman sa paghahanap ng pang-araw-araw na pangangailangan. Wala na halos silang panahon para sa Diyos. Puro terbaho puro paghahanap buhay. Ang iniisip hindi lang pang isang araw, iniisip, pang isang buwan, pang isang linggo. Laging nag-aalala sa mga pangangailangan. Marami, uh, maari pa rin itong makaapikto sa pananampalataya sa Diyos. May mga iba namang nag-aalala o nababalisa pa rin kahit marami na silang pera. Namumorblema sila, baka manakaw, baka masunog, baka, baka, baka. Ang iba naman, nalulungkot kapag walang pera. No? Pero ito ang matindi. Ang iba naman, mainit ang ulo kapag walang pera. Ang kapag nagtanong, yung taong mainit ang ulo dahil sa walang pera, pinagsasama yung paniki at bampera sa tanong. Di ba ang English ng paniki ay bat? Oo. Kaya pag mainit kaya kung magtatanong ang taong mainit ang ulo dahil walang pera, eto, pagalit. Ba't wala ka na bang pera? Pag naghahanap naman, ba't asan ang ibang pera? Dahil hindi kontento, nakukulangan ang tanong niya, ba't ito lang bang pera? Ito pa ang tanong, pag yung nang, ah, parang ag ah, nagbibintang dahil baka nakupitan, ang tanong niya, ba't saan mo itinago ang ibang pera? Yan ang mga tanong. Galit eh, mas, mainit ang ulo Sa huli, tila nag-aaway. Ba't mayroon ka na pang pera? Sagot ng iba. Ba't may ipinatago ka bang pera? Kaya mapapansin natin, yung tao na mainit ang ulo kapag nagtanong binagsasama yung paniki at bang Yan kapag maling lugar na pinag-iipunan ng kayamanan, iyan ang madalas naaangat na sagutan. Dahil sa maling lugar na pinag-iipunan ng kayamanan, talatang labing siyam, sabi rito, huwag magtipon. Mismong Panginoon ang nagsabi, wag. Ang salitang huwag sa English, do not huwag. Kung hindi ako nagkakamali sa uh, labindalawa o higit, depende sa salin ng Biblia na gamit na binanggit ang salitang huwag sa buong chapter ng chapter 6, 1 to 34. Naalala ninyo ba, binanggit ng dating Pangulo Duterte, huwag. Huwag mo akong subukan, masisira ang buhay mo. Ibig sabihin, ang salitang huwag madaling intindihin. No? Na ibig sabihin, nagtuturo, pwede rin nagpapaalala, pwede rin pinag-iingat ang mga makakabasa at makakapakinig upang hindi mamamali uh, o maliligaw. na kapag hindi tayo nakinig sa turo ng Panginoon, mamamali tayo ng lugar na pag-iipunan ng kayamanan na makakaapekto sa relasyon natin sa Diyos. Talatang labing siyam, sabi rito, dahil sa maling lugar na pag-iipunan ng kayamanan, Huwag kayong magtipon ng kayamanan para sa inyong sarili sa lupa. Paglilinaw lang po. Hindi ibig sabihin kontra ang Panginoon na mag-ipon tayo, kundi pinag-iingat tayo. Hindi masamang pag-isipan o magplano tungkol sa pera dahil kailangan natin ito upang mabuhay. Ngunit kung Puro pera, pera, pagpapayaman na lang ang laman ng ating puso at isip, hindi na ito tama. Maling lugar nga ang pinag-iipunan natin. Magkaiba ang nagtitipon para matugunan ang mga inaasahang pangangailangan kaysa nabubuhay para sa pera o umiibig sa salapi. Sinabi yan sa mga ngaral, Kabanata 5, Talatang 10, Siyang umiibig sa salapi ay hindi masisihan sa salapi. O siyamang umiibig sa kayamanan na may pakinabang ito man ay walang kabuluhan. So wala na siyang kasiyahan ang taong umiibig sa pera. Kaya nga eh, milyonaryo na pero wala pa rin siyang kasiyahan. Kaya magkaiba ang nagtitipon para matugunan ang mga inaasahang pangangailangan kaysa nabubuhay para sa pera o umiibig sa salapi. Isang halimbawa si Jose pinagtipon ng Diyos ng inaning butil para sa hinaharap na mga taon ng tagutom sa Ehipto na umabot ng pitong taon Genesis chapter 41 33 hanggang 36 sabi roon tipunin ang mga pagkain ilagay sa kamalig Talatang 35 Pinakabangko noon ang kamalig Ayaw ko kung uso pa ang mga kamalig sa mga probinsya, may mga ganyan eh Kamalig ang pinag-iipunan nila ng inaning palay Isa pang halimbawa Nag-iipon para makapagpatayo ng gusali ng church Bahagi po ng pag-iipon sa totoo lang, tinuturoan tayo ng Panginoon na maging masinop at wag mag-aksaya. Matapos na pinakain ni Jesus ang bilang ng limang libo na tao, sinabi ni Jesus Kristo, ipunin ninyo o tipunin ninyo upang walang masayang. One size talatang 12 hanggang 13. Maging masinop, huwag mag-aksaya. Kilala tayong Pilipino pagdating sa mga handaan, bongga. No? Kaya lang pagkatapos yung handaan, madalas maraming nasasayang na pagkain. Napapanisan, itinatapon na lang. Ilang mga araw na lang, susunod-sunod uh, na naman ang gastusan. Pagpasok ng buwan ng Desyembre, Junwari, puro gastos. Maging masino upang walang anumang masayang. wag mag-aksaya. Hindi ko naman sinasabi na hindi kayo gumastos. Maling lugar na pinag-iipunan ng kayamanan. Talatang 19. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan para sa inyong sarili sa lupa. Tandaan, ang kayamanan ay hindi lamang pera. Hindi lamang ang tinutukoy ni Yesu Kristo sa mga talatang ito na kayamanan ay pera lamang. Kundi kasama rin dito ang lahat ng mga bagay sa mundo na ating pinahalagaan. Gaya ng ano, Gaya ng edukasyon, may tuturing na kayamanan. Gaya ng malinis na karangalan, may tuturing yan na kayamanan. Minsan pa nga eh, sa mga kababaihan, kapag uh, maliit yung kanilang baywang, sinasa-aasit yan. Mayroon uh, no, di ba? Pero ngayon, parang bihira na ang maliit na baywang. <laughs> uh, di ba? Minsan, pag maganda yung Uh, kilay, no, di ba? Uy, asit niya, mga ganyan. Na ituturing nilang kayamanan. So lahat ng mga ito, ilan lamang sa mga ito ay may tuturing na mga kayamanan sa mundo. Inuulit natin, hindi masama ang may ari-arian. Ang masama ay ang mahalin ito. Unang Timoteo sa Isgis, sabi ron, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na ang ilang nagnasa rito ay napalayo sa pananampalataya at tinusok ang kanilang mga sarili ng maraming kalungkutan sa ibang salin nasasadlak sa maraming kapighatian. Sinabi rin ni Kristo, huwag mag-impok ng mga ito Ibig sabihin, huwag silang mahalin. Huwag ipagpalit ang Panginoon sa kayamanan ng higit. wag umasa sa mga ito. Bakit? Talatang 19. Sabi, huwag kayong magtipon na mga kayamanan para sa inyong sarili sa lupa. Bakit daw? Sabi rito, na dito ay naninira ang bukbok at ang kalawang o uod sa ibang pagkakasabi at ang mga magnanakaw ay nakakapasok at nakakapagnakaw. Ibig sabihin, kaya maling lugar na pag-iipunan ng kayamanan dito sa lupa dahil walang forever. Dito sa lupa, lahat pansamantala. Walang kasiguruhan ang kayamanan dito sa lupa. Kahit na nasa panahon tayo ng mga makabagong teknolohiya, 'no, na ang gamit halos temporary pa rin lahat. Kung magtitipon tayo ng kayamanan sa mundong ito, masasabing hindi tamang lugar na pag-iipunan ng kayamanan. Bakit? Dahil may naninira ang mga magnanakaw, nakakapasok at nakakapagnakaw. Hindi ligtas na lugar dito sa mundo ang mga magnanakaw, hindi lang ngayong nagnanakaw, kundi pumapatay din sila. Sumapanganib. Uod, virus, pumapatay din. 'Di ba? Nakaraan ano lang. Marami ang buhay na nawala dahil sa virus. Kalawang tetano ang aabutin. Kalusugan ang naapektuhan. Pumapatay din. Isama pa ang mga pagkakasakit. 'Di ba? Kagat ng lamok lang namamatay. Lumusong ka lang sa baba, ah, sa baha. No? Uh, life, ano pa yung sakit na nakukuha doon? Oo. Oh. So, isama pa yung kalamidad, baha, bagyo, no? lindol, pagsabog ng mga bulkan, sunog, pagsiklab ng gera. Yan, nakita natin kung paano pulbusin ng isang building. Kahit ilang floor pa yan, guguho ang mga tao ay tumatanda at pagkatapos namamatay din. So ang lahat ng nangyayari dito, dito sa lupa, pansamantala lang lahat. Ikalawang puntos, ang tamang lugar na pag-iipunan ng kayamanan. Talatang 20. Sabi rito, kundi magtipon kayo para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit na doon ang bukbok at ang kalawang ay hindi makapaninira at ang mga magnanakaw ay hindi rin makakapasok ni makakapagnakaw. Ang tamang lugar na pag-iipunan ng kayamanan pang walang hanggan. May forever sa Panginoon. Talatang 20, sabi, Doon ang bukbok, kalawang hindi makakapanira at ang magnanakaw ay hindi rin makakapasok ni makakapagnakaw. Ibig sabihin, kapayapaan, katiwasayan, ganap, wala ka ng ikatatakot, wala ka ng pangamba, no? Masusumpungan sa kaharian ng Diyos. Pag pinag-usapan ang uh, kaharian ng Diyos, marami tayong masasabi. Pero isang bagay na makita natin na ang kapayapaan, katiwasayan, kaganapan, naroon. Ikatlong puntos. Paraan sa pag-iipon ng kayamanan sa langit. Sa paanong paraan tayo mag-iipon ng kayamanan sa langit na nandito pa tayo sa lupa? Talatang 20. Sabi, "Kundi magtipon kayo para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit." Ang ibig sabihin ni Hesus Kristo dito, pansinin, ang mga kinakausap rito ng Panginoon na rito pa sa lupa. Ang tinutukoy dito ay panlangit. Usaping panlangit, hindi na pera o gamit o ari-arian ang iipunin para dalhin sa langit para maging kayamanan doon. Hindi ganon. Kundi ang mga mayroon tayong gamit, ari-arian, kayamanan, talino at iba pa Ay gagamitin dito sa lupa para kayamanan sa langit Siguro nagisip tayo, ay e, paano yung ano? Ah, limang sasakyan ko? Paano yung kondo na ah, nabili ko? Paano yung lupain na aking nabili? Ibig sabihin, gagamitin yun para uh, magkaroon ng kayamanan? Anong ari-arian ang mayroon tayo ngayon? Napansin nyo yung, kung nabasa nyo na yung lalaking uh, mayaman o binatang mayaman o mayamang lalaki, sabi ni Jesus, ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ibigay mo sa mga dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Ano nangyari? Nalungkot. No? At hindi niya sinunod. Inibig niya yung kayamanan. Talatang 20, sabi, kundi magtipon ng kayamanan sa langit. Ang ibig sabihin ni Heso Kristo ay ito, ang bawat mabuting gawa na ginagawa natin para sa Diyos sa mundong ito ay naitatala bilang kayamanan sa langit. Anong pruweba? dalhin ko kayo sa Mateo 25 34 hanggang 4 na po basahin po Talatang 34 sabi pagkatapos ay sasabihin ng hari sa mga nasa kanyang kanan Halikayo mga pinagpala ng aking ama manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula sa pagkatatag ng salibitan. Ibig sabihin, walang nakakaligtaan. No? Matagal na naiipon ang mga mabubuting gawa. Talatang 35, sapagkat ako'y nagutom at binigyan ninyo ako ng pagkain. So anong ginamit? Siyempre pag nagbibigay ka ng pagkain, ay gagamitin mo yung pera o anuman, no? Ako'y nauhaw at binigyan ninyo ako ng inumin, no? Ibig sabihin, eh, nagmagandang loob sila. Ako'y taga-ibang bayan at ako'y inyong pinatuloy. So, ipinagamit ang bahay, ari-arian o kwarto o upuan. Siyempre, aalangan naman na siyempre pinatuloy, pinapasok. No? So talatang 36, akoy naging hubad at inyong dinamitan. Uh, 'di ba? Makita natin dinamitan. So mga gamit na kanila uh, kanilang ginamit. Nagkasakit at ako at akoy inyong dinalaw. So, no? Hindi lamang 'yung mga material na bagay, panahon at oras ginamit nila at ako'y nabilanggo at ako'y inyong pinuntahan. So, ibig sabihin, no, ako'y inyong pinuntahan. Sa panahon natin ngayon, hindi ko, hindi na, hindi ko alam kung ano yung gamit nilang sasakyan, uh, kung malayo yung uh, bilang, bilangguan, so, siyempre gagamit ka ng sasakyan. No? Eh, hindi pwedeng lakarin mo yung mula dito hanggang New Pulitan ba yan, yung likod ng SM, na bit-bit-bit mo yung mga dadalhin, na mga pagkain, inumin, hindi pwede, sasakay ka. At gagamit ka ng pera, gagamit ka ng sasakyan. Talatang 37, pagkatapos ay sasagutin siya ng mga matuwid na nagsabi, Panginoon, kailan ka namin? nakitang gutom at pinakain uh, kanamin o uhaw at binigyan ka ng inumin. So, mapansin nyo, wala silang alam. No? Gumagawa sila hindi dahil lang sa nakikita ng tao. No? Kung gumagawa silang mabuti, kahit hindi nila nakikita mismo ang Panginoon no? Hindi nila ginagawa 'yon para sa kanilang sarili. Hindi nila 'yung ginagawa para sa tao o sa mga material na bagay. Talatang 38, kailan ka namin, kung ilang beses binanggit yan, ha, kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, uhubad, at dinamitan ka. Talatang 30, siyam, at kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? Ito na, talatang apat na po. At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, yamang ginawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliit sa mga kapatid kong ito, ay sa akin ninyo ginawa na itatala bilang kayamanan sa langit ang mabubuting gawa natin na gamit kung anong mayroon tayo dito sa lupa na itatala bilang kayamanan sa langit malulungkot ka ba kung makikita mo yung mga ari-arian mo ngayon na magagamit para lang mag-ipon ng kayamanan sa langit, na nakita natin na yung mundong ito na ginagalawan natin ay temporary lang. Hindi na nga natin alam eh kung anong magiging resulta yung gera na nangyayari sa Israel no? Na pupulbus na yung mga building. So makita natin, no? Ay kung papalag pa itong bansang iba, eh wag naman sana na dumating pa yung uh, mas matinding pangyayari. So dito natin makikita, no? Na na itatala yung mabubuting gawa natin sa pamamagitan ng kung mayro kung anong mayroon tayo pero hindi ito ah, nangangahulugan ah, na maliligtas tayo sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa hindi po tayo'y maliligtas lamang sa biyaya ng Diyos na kaloob niya sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya na ito'y kaloob pa rin niya. Epeso 2.8 Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa pamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. So lahat kaloob ng Diyos, wala tayong ambag sa kaligtasan ang mabubuting gawa ay patunay na mayroong tayong pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya ay laging nagbubunga ng mabubuting gawa. Di ba sinabi ng Santiago, ang pananampalatayang walang kalakip na gawa ay patay o baog. Tulad din yan ng puno ng lansones o mangga, no? panahon ngayon, na matamis ang bunga. Makikita sa ating mabubuting gawa kung mayroon tayong tunay na pananampalataya o wala. Kapag gumagawa tayo ng mabuti sa lupa, nagtatatag tayo ng matibay na saligan o pundasyon para sa ating sarili sa langit. Unang Timoteo 6.17 hanggang 11. Ang isinulat ni Pablo ay para sa mga nagnanasang maging mayaman. Talatang 17 sabi, huwag umasa sa mga kayamanang hindi tiyak. Ibig sabihin, no, ang mga kayamanan sa mundong ito ay maglalaho, kaya sinabing kayamanang hindi tiyak. Talatang labing pito, kundi sa Diyos, sa Diyos lang tayo umasa. Di ko alam kung kanino tayo umaasa. Gaya na narinig natin sa scripture reading kanina, sa Diyos lang siya umaasa. Talatang labing pito, Diyos na nagbigay sa atin ng lahat ng mga bagay para sa ating kasiyahan o sabing sa ibang salin, ikasisiya. Ibig sabihin, ang lahat ng mayroon tayo ay galing sa Diyos. Kaya hindi natin pwedeng ipagmalaki na hindi. Pinag, ano ko yan? Pinagpaguran ko yan. Pinundar namin yan malinaw po, Diyos na nagbibigay sa atin ng lahat ng mga bagay para sa ating ikasisya. Kaya, magpayaman tayo sa mabubuting gawa, hindi sa salapi. Verse 18, sabi niya, dapat silang gumawa ng mabuti Maging mayaman sa mabubuting gawa. Bukas ang palad at handang mamahagi. Paano magpayaman sa mabuting gawa? Sabi rito, bukas ang palad. Hindi tikom ang palad bukas, hindi tikom. Ibig sabihin, hindi maramot. Hindi maramot magbigay para sa gawain, para sa Panginoon. Hindi yung ah, dahil lang sa nagkaroon ng bagyo, no? o nagkaroon ng ano paman, ay eh yung para sa Panginoon, ay ihinto eh, na rin. Hindi ganon. Nakita naman natin, Diyos yung nagbibigay kung bakit anong mayroon tayo. Yung lamang paggising natin ng umaga, kapon nga sa prayer meeting na pag-usapan, napakalaki ng bigay ng Diyos sa atin yung lamang makadalo ka dito ding araw ng linggo, napakalaki na na biyaya ng Diyos yan. Bukas ang palad, hindi tikom. Ibig sabihin, hindi maramot magbigay para sa gawain ng Panginoon. At sabi nito, handang mamahagi. Ayan na, yan natin kinukuha sa binasa natin sa uh unang timoteo 6 talatang 17 hanggang 19 Anong sabi at handang ma mamahagi ibig sabihin naglalaan talaga siya ng ibibigay no handa eh nakahanda na talaga bago man uh, pumunta sa church o siguro, baka gabi pa lang ng Sabado, eh, nakahanda na. No? Hindi yung kung kailan nandito, ay eh, sakalang kung ano lang mabunot sa bulsa. No? Hindi ganon. Hindi ganon po ang sinabing handang mamahagi. Siguro naman, malinaw na malinaw yung Tagalog. Handang mamahagi. Nakahandang magbigay sa gawain para sa Panginoon. May narinig akong isang halimbawa o ilustrasyon na gina, uh, ginamit ng isang mga ngaral. Ang sabi niya, nag-aalaga kasi siya ng uh, baboy. So, ang baboy, nanganak ng dalawa dalawa lang kasi unang anak pa lang pag ang baboy kasi unang anak hindi gaano maraming anak maliban na lang kung ginamitan ng mga ano ngayon mga pa, makabagong teknolohiya so ngayon ang sabi niya dalawa ang kulay nung isa brown ang kulay nung isa ay batik-batik ang sabi niya ah ibibigay ko sa Panginoon itong batik-batik. So, palalakihin ko. So, lumaki. Hindi nagtagal, dumating ang parang di ba yung piste ng baboy. So, tinamaan yung batik-batik na plano niyang ibigay sa Panginoon. Anong nangyari? Wala siyang ngayong ibibigay sa Panginoon kasi nga, tinamaan ng sakit. So, ibig sabihin, hindi man lang niya inisip, eh, hey, hati na kami na dito ng Panginoon sa isa. Kasi di ba? So, doon po tayo na minsan nakikita yung pagiging maramot natin sa gawain ng Panginoon. Hindi ganon ang nakahandang magbigay hindi tira-tira ang ibibigay. Hindi kailangan ng Panginoon ang yaman, kundi ang kailangan niya maayos na puso. Kung maayos yung puso natin, nagita naman natin na sa Diyos lahat, siya lahat ang nagbibigay, Wala kang dapat na pagdududahan, wala kang dapat na panghihinayangan kung maayos ang puso natin. Yun lang ang tinitingnan ng Diyos sa atin. Maayos na puso. Hindi naman niya kailangan. Yung mayaman dahil sa kanya galing yan, mga kayamanan na yan. Pagdating sa mabubuting gawa, bukod sa bukas ang palad, at handang mamahagi. Bahaginan naman natin ang pan ang ang panahon o oras ang ibang gawain ng church. Gaya ng ano? Gaya ng prayer meeting. Kahapon, apat na lalaki, isang babae lang ang narito. Kung maayos yung ating puso, hindi natin pababayaan ang mga iba pang gawain ng Panginoon. Kung maayos ang ating puso, kahit anuman yung Situasyon na dinadaanan natin, huwag nating idamay ang Diyos. ika na puntos, matatapos na tayo, babala ng Panginoong Heso Kristo. Talatang dalawamput isa, kung nasaan ang iyong kayamanan ay naroon din ang iyong puso. Babala ito ng Panginoong Kristo. Kung ano ang laman ng puso natin ipasuri natin sa Panginoon. Mayaman man o mahirap, ang mga Pinakamahalagang dapat itanong sa ating sarili ay ito, ano ang napu nasa puso natin? Pangalawa, ano ang ating purpose o layon sa buhay? Siguro, kung babalikan nyo yung nasa, narinig natin kanina, alam, niyo, alam natin itong sagutin. Sunod na tanong, sino talaga ang ating Panginoon? Sunod, sino talaga ang ating pinaglilingkuran? Sunod na tanong, saan tayo talaga nakatanaw. Sa mundong pang -temporary? o oh, sa karyan ng Diyos. Ang sagot sa lahat ng tanong, isa lang ang iibigin. Ang Diyos lang. Tayo po yumuko at manalangin. Panginoon. Tunay, Panginoon, na kung aming babalikan talaga, kayo lahat ang pinanggagalingan kung anuman ang mayroon kami. Maging sa aming kalakasan, kalusugan, masiglang pangatawan, ay lahat galing po sa inyo. Kaya't ang dalangin namin, turuan mo kami lalo na mag-ipon ng kayamanan sa langit. Na sa pamamagitan ng mayroon kami ay magamit ito o Diyos para magkaroon ng kayamanan dyan sa langit. Dahil nakita namin na walang nakakaligtaan po kayo na itatala po ninyo ang lahat. Maraming salamat sa amin po Panginoong uh pag-uwi sa buong maghapon na pananambahan namin baon po nawa namin ang mga salita mong ito. At tunay po Diyos na itong mundong ginagalawan po namin ay hindi na talaga ligtas. Ang sabi mga, ng mga naunang mana ng palataya, kami manlalakbay lamang dito sa mundong ito. Mayroon talaga kaming inihanda mong lugar. Kaya't ang dalangin po namin na sa minsahing ito, o Diyos, ay patuloy kaming matuto na mag-ipon ng kayamanan, hindi dito sa lupa, kundi sa langit. Maraming maraming salamat o Diyos. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.